welcome to our vlog for today. This is again Alvin Apatakaw aka Bandoy, the owner of the Bandoy. And for today's vlog, ipapakita ko po yung signalan dito sa barangay namin kasi wala po dito signal na maayos. So papakita ko po yung pinupuntahan ng mga tao dito para lang magka-signal. That's it mga ka-idol, so keep on watching. How are you? Kumusta na po tayong lahat? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. And this is again Alvin Obatacao aka Bandoy, the owner and the admin of Bandoy's Vlog 101. And welcome to our vlog for today. Our vlog for today is all about the sacrifices of a teacher going to Signalan. Walang signal dito sa barangay, kaya pupunta yung mga teacher doon sa lugar na yon para lang makakuha ng reception of signal. So, keep on watching guys!
mamadali, pwede kang magstay dito. Ayan, makikita natin si Kukoy. Siya po yung partner in crime ko in going Signalan. So, former student ko po siya ngayon is grade, ano ka na, Kukoy? 11. Grade 11. Shout out naman sa mga ano natin dyan, Kukoy. Nahiya po siya, guys, kasi hindi po siya sanay tumingin sa camera. Pero, madami naman siyang fans po sa TikTok. So, if you wanna follow him, go follow him po, mga guys. Ayan. Medyo ulan po, kaya nandito po kami ngayon pa. Sa Signalan. And then, maya-maya ipupunta na po kami doon sa taas. O, sige. Ayan, guys, makikita mo yung isang signalan sa Mantidgaw po yan. 4 na bundok po yung tatahakin nyo bago nyo marating po yung signalan na sa Mantidgaw po. So, grabing sacrifices. Grabe, hindi basta-basta yung umakyat dyan. Kasi, take note guys, 4 na bundok po yung kailangan nyong tawirin bago ka makarating po dyan sa alintutok ng Mantidgaw na yan. At may signal po dyan. So, sa mga susunod ko pong vlog, ipapakita ko po yan. So, keep on watching lang po and keep on updating to my vlog. barrio proper. Kita naman, ayan. Ito yung barrio proper namin, San Isidro, located here in Lagunay North Coastal, dito sa Camarines Sur.
pababa na po ako ng signalan. Another 15 to 20 minutes ang tatahakin natin. Pero mas madali po pag pababa. Hindi masyadong struggling. So pagpataas lang po yung medyo mahirap dito, guys. So mamaya, kita-kits ulit. Bye-bye! Gusto magpa-shoutout dyan, so isulat nyo na or i-comment nyo na sa comment box natin para sa mga susunod po natin ng mga vlogs ay isa-shoutout ko po kayo. So thank you for watching. Till next time. God bless! So yun na nga po guys, ipinakita ko na po sa inyo yung signalan dito sa San Isidro, Lagunoy North Coastal na napaka risky, napaka yung bang quiet, challenging yung pagpunta at pag-reach po dito sa place. So sana po nag-enjoy po tayong lahat sa panonood. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe and then nakapag-click sa YouTube channel ko, just click the subscribe button and hit the notification bell for you to be updated on my latest videos. Thank you.